welcome back sa aking YouTube channel. Ayan, andito ko ngayon sa kubo. Nakakita nyo ba yan? Ayan, pero hindi pa siya hindi pa siya buo. Ayan, ginagawa pa siya. Ayan, i-reveal ko na sa inyo kung bakit lagi akong hindi ako nakakapag-cover. Wala na mga vlogs ngayon lang. Kasi laging busy. Ayan, ito yung pinagkakabisihan ko ngayon. Ayan, may paano pa. Ito yung pinagkakabisihan ko ngayon. At yan, ipapakita ko na sa inyo kung ano yon. Ayan. Ayan, siguro alam nyo na kung ano yan. Meron akong idea. Ayan, dito. Ang trabaho ko dito ay magbantay. Hindi, gumagawa talaga ako ng hollow blocks. Mga kaya kong gawin ay mga 4, 5, 6, ayun. Naging ganun Tagalog ko. Ito yung kubo. Hindi pa siya buo. Pero malapit na. Hindi pa buo pero malapit na. Mga 2 weeks pa ata. Kita nyo na kung anong pinagkakaabalahan ko ngayon. And yun lang na-share ko lang naman sa inyo. And syempre nag-e-enjoy tayo dito sa ginagawa natin. Kailangan talaga, syempre sa negosyo kailangan talaga nakatutok. Totoo yan, te! Nakatutok, so yun lang guys. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe, like, share, share po. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye!